Your camera. Hi! Move. Hey guys, welcome back to my channel. So I am currently at the dorm. I just woke up a few minutes ago and I ordered food because I don't have anyone to eat with. So this is my bare face. So if you guys have a decent skincare routine that is really effective or worked for you, please comment down below and help your girl out because ang dami ko pong blemishes. So if you guys want to know how my weekend went, please keep on watching. Mag-hi ka! Hi! Welcome to my channel. Anong gagawin natin dito? May pipiling ka ba? Iikot, ganito. Ano to? Hindi ba Ovaltine? Naiba na siya. Hindi tayo na-inform. Ovaltine. Oo, girl. Walang ganyan sa amin. Ang sarap naman. Mel, I miss you. Remember, during viewing. Ano yan? Ipakita mo. Ako ng pretzel. So, literal siya na very cute, guys. Halika na, bilisan mo. Wala akong pera, girl. So, I'm on my way to UP Town to meet Nikki and I'm gonna buy a gift for Jaycel. Siya, ang tagal niya. Hey guys, so I'm with Nikki. Ang tagal niya po. I'm Tas- with Yumi. Okay, so we're here at UP Town. Ang objective po namin today is to buy a gift for Jaycel. Jaycel. Vlog ko na. Yan. Look, cute. Kasi number ko. Tapos monkey siya. Ikaw, ano naisip mo? Tingin ka kasi, ang cute kaya. Ayan na. Plus one na nga lang yung naisip. O paano nalagyan ng plus one dito? Dito. Plus. Ito. Baka dapat naman blue. Yung chin mo lang yung nakita sa buhok. Yeah. Dapat blue. Or ito, miss you. Gosh, ang or ito. Ito, blue. Ayoko. Ayaw. Anong gusto mo? Birthday mo? Ito nga. Dapat blue nga. Di Wala maganda nga yung blue. color. Oh, tingnan mo. Red. Merong orange. Ano pa? Dito nila ako binila ng gift ng birthday ko. Iyan yung binili nila, yung unicorn. Pero maliit. Bakit hindi yan yung binili niya? Wow. Joke. Wala kami budget Besh, sa'yo. yakap-yakap ko na to as if ito na yung bibili natin. Besh, yan ba lang? Yan ba lang? Yan labang? Lang ba? Yan lang ba yung monkey? Yun nga. Ito red. Yan ba yung mga monkeys niya? Ayan nga Pakitaan daw. mo ng picture yung kamukha niya. Bakit monkey? Kasi yun yung closest. Sa face ni Jaycel. Ayun, mas malang. Oh, cute. May ano siya. May damit. Cute ko ng damit. Ano mas cute? Pangit. Ay, nagandahan lang ako kasi may number 17. Kasi nga number ko to. Oh, look at that. It's so cute. Namiss mo ako, Besh. Magwi-withdraw lang kami. Kasi ang mahal nung... Kasi di umimog ba? Uy, hati tayo doon. Nakakaya po yung ginagawa Sa akin namin. Nakakaya. Nilalabas ko ganyan yung cellphone ko. Hi. Yan, dapat ganyan yung camera. Kaso lang real, yung presyo. So, sa mga may kaya po dyan. Saan? Alam mo yung vlog na to, puro tawa lang eh. Tsaka babay. Go. Miss na miss Bahala kasi ka. ako ni Yumi. Bala ka. Huwag kang mahiya. Huwag kang ginagawa. Ang mahiya. Huwag kang mahihiya. Watch out for this lady right here next season. Season? Season. Go, Besh. Season ni... Ayumi. Besh, tigilin natin. Hindi ako magpapapigil. Push na namin to Pero nakakaya po kasi tingin pa sila tingin sa amin. Yan na lang.
para save the earth. Jaycel. So, ano na? Ang cute! May rainbow, so chocolate. Mabango. Sarap. Sarap. Tagal mo eh. Tagal eh. Yay! So, ito akong naiindihan. Okay, so ano nang gagawin natin? Bibili na talaga namin yung stuff toy. Settle na namin na yung monkey talaga yung kukunin. Natin yung monkey. Hi, ate, we're back. Ayan. Ito na. Ito na talaga, di ba? Ay, siya ba? Parang hindi naman worth it agad kay Jaycel. Grabe, bakit? Hindi niya ma-appreciate. Dito na, oh. How much ba to? 550. Pwede yung isa na lang. Ano nga? Ikaw mag-decide. Nakikita na ako dito. May mas maliit naman yan ba? Talaga, yun na lang. Hindi nga pa ate patingin. Pero mas cute kasi ito. Ay, 17 kasi girl. Number ko, oh. Remembrance nga. Tapos ang cute niya pa. Cute din to, besh. Ito. No? Lahat sila cute. Ito rin, oh. Yeah! Mangga? May mangga ba kayo? Oo nga, no? May mangga ba kayo stuff? Final na. Yan na yung kukunin. Si number 17, monkey version of me. Okay, tara. Bakit sa'yo lang? O, plus 1. Lalagyan natin ng plus 1 dyan para 18. Hindi, 8 lang ako, besh. Ay, si 500. Para labag pa sa loob mo yung pagbayad, ha? Oh, panalo na sila 5 sets. Pero, wala na akong boss. Hindi ko na-film kasi intense yung game. Panorin nyo lang sa Facebook. Intense, guys. Promise. Na-stress ako. Bye-bye. Bye, dear Francis. Congrats po. Isang Congrats, karangalan maluwa po. kami. Hindi sa Thailand. Sa select. Thank you. Kapun Cup.